Anong color niya? Alam niyo yung shape? Alam niyo yung shape? Ay, ang galing ng parrot. Alam ng parrot yung shape? Ayun, nalagay niyo. Ay, ang galing yung shape. Ano sulat? Triangle. Ay, ang galing. Ha? Ito. Ang galing yung parrot, no? Ayun o. Galing siya. Yay! Wala na yung parrot. Umalis na. Bye-bye. Bye-bye, eagle. No, dito lang. May bala dito. Oo. Bye-bye.